Hindi pa humuhupa ang tubig sa spillway na ito ng San Vicente, Bato, Camarines Sur matapos ang malakas na pag-ulan dala ng bagyong Florita mula Lunes. Sinubukan itong tawirin ng dalawang guro sa San Roque High School na sina Romeo Sison Jr. at Jemo Intia noong Martes. Hanggang tuhod lang ang tubig ng tahaki ng dalawang guro ang spillway na ito ng San Vicente. Unang tinangay ng tubig si Intia at sinagip ni Sison. May iniwasan sila na water lily. Dahil sa pag-iwas po nila, nadaos-dos yung mga victim natin doon sa gilid na. Sa initial report, based din dun sa statement ng nakaligtas, siya pa yung unang iniligtas. Then yung nalunod, siya yung tumulong. Ayon sa MDRRMO Bato, inabot ng halos 2 oras ang search and rescue operation kay Sison. Pero sa kasamaang palad, inanod si Sison at nalunod. Dalawang taon na sa ospital! Masakit ma'am kasi ang tubig talagang hararo. Nag-gibo na po kami kang lubid para dahil na mahalo itong pag-retrieve kang sarong hawak. Nadadaanan ng mga motorista ang spillway kahit mataas ang tubig ayon sa ilang residente sa lugar. Pero panawagan nila ngayon, Mayor, pwedeng pagawan nyo ng paraan yan, dinadaan dito sa Bacolod. Kung anong mabuti, dahil may nalunod na, may mamamatay pa ulit yan. Kailangan lagyan ng precaution. Ay nakadtong teacher. Dakol pa kadtong matututuruan ng mga igin. Bukusan na. Saka kami mga nagbabiyahe sa Adiman. Naraldo kami nag-aagi. Delikado man kami sa Adi. paalala naman ng otoridad, So, iwasan na lang po natin dyan na dumaan. Mas mabuti pa na dumaan tayo sa long cut na super safe kaysa naman dito sa shortcut na alam naman natin na pwedeng ikapahamak natin. tumanggi naman munang magpahayag si Intia, maging ang pamilya ng 2 guro. May Dimaano, CSN.